Magandang araw po mga kaludes at welcome back po dito sa channel natin. So ang pag-uusapan po natin ngayon, tutorial po tayo. Main wiring circuit breaker. Madalas po itong tinatanong sa channel natin. Dalawa po ang pag-uusapan natin, yung residential at saka yung commercial na bahay. So meron siyang bahay, pumanin sa drawing, isang bungalow type. Ginawa niya po ng second floor. Umabot pa siya sa third floor. Dito talaga nag-umpisa yung panel board. Kapag residential po ang bahay mo, nandito talaga yan sa first floor. Pag di-design kasi sa mga ganitong mga three-story na building, may kanya-kanya pong diskarte ang isang electrician. Ipinakita natin dito, idea lang po ito. Ang gagawin mo, magpa-raceway ka o mayroon kang distribution lighting patungo sa second floor at saka third floor. Yung lighting mo ngayon dito sa second floor at saka sa third floor, kahit hindi ka na magdagdag ng circuit breaker kasi kayang-kaya yun sa 15 ampere kasi lead bulb kasi yung mga gamit ngayon. Kapag outlet naman po ang ilalagay mo, kailangan nakasiparate na sa second floor at sa third floor. Kasi yung first floor mo, marami kang appliances. So sa convenience outlet pa lang doon, dapat nakasiparate ang second floor o third floor sa brand sa outlet. Pero kapag nagdagdag po ito ng gamit sa air condition itong second at saka third floor. So ibang usapan, dadagdag ka na naman dito ng brands mo para sa aircon. So yung gagawin mo ngayon dito, talagang possible po na papalitan mo yung panel board mo, madagdagan na naman. Kasi kung magdagdag ka ng aircon dito sa second floor at saka sa third floor. So yung gagawin mo, mag-raceway ka na lang ng wire patungo sa second floor at saka dito sa third floor. At saka ito pa, paalala natin, kapag magdagdag ka ng mga appliances na gagamitin mo ngayon dito, may possible po na yung main breaker mo papalitan mo at saka yung service entrance na gagamitin mo sa bagong second at third floor mo na gagawin. Ipagpalagay lang natin, naka 60 ampere ka dito sa panel board. So possible din, magdagdag ka na ng second at saka third floor, mas possible po nasa 80 to 100 na ang breaker mo. So changing ka sa wire. Kasi ang 60 ampere, number 6 na gamit mo, at kapag nag-80 to 100 ka, magbabago rin ang service entrance wire na gagamitin. Sa totoo lang kasi ang isang bahay na pinatayo mo, may mga floor plan at saka schedule of load. Kaya hindi yun mahirap. Pero kapag ganito na style na nagdagdag at nagdagdag ka, kaya kailangan mo talaga ng isang electrician na marunong mag-competition sa bago mong design sa bahay. Kasi pag ganito at nagwa-wiring ka lang at hindi mo alam kung anong competition doon, possible po na delikado masunog ang building mo. Kaya dapat alam mo yung pagwa-wiring. Pero dahil po ang sinabi natin na residential po ito, so dito lang talaga sa panel board mo, sa first floor mo ilalagay. Depende na po kung gusto mong lagyan ng panel board dito at saka dito sa third floor. Para mas maganda po, commercial tayo. Ipagpalagay natin, lalagyan natin ang panel board. So paano ba yung gawin? Gumamit po tayo ng panel board na 60 ampere. Ganun rin sa pangalawa hanggang sa third floor, 60 ampere. So ang tanong dito ngayon, ano bang klaseng min breaker at saka anong klaseng wire ang gagamitin? Kapag ganito na commercial po ang gamit. Tapos maglalagay ka ng bawat floor na may panel board. Dapat sa baba pa lang, meron kang main circuit breaker. Paano ba ang competition kapag 60 ampere ang ginamit? So basic na lang po ang gagawin natin. I-add mo lang itong tatlong 60 ampere. 60 ampere, i-times mo sa tatlo. So ang labas po dyan, magiging 180 ampere. Kung tutusin po, ito yung total na maximum load. Maximum ampere na total mo sa tatlong panel board. Pero dahil po, meron tayong 80%, i-times mo ito sa 80%. Para say po, so ang mangyari ngayon, 144 ampere. Ay, itong 144 ampere mo, ito po ngayon ang magiging main breaker na gagamitin mo sa tatlo. Dapat po, hindi bababa dito ang main breaker na gagamitin mo. Dapat, mas taasan mo ng kunti. Ito, 144. So, wala namang breaker na 144. So, dapat, 150 po ang gagamitin mo. So, 150 po ang gagamitin mo dito na main breaker. So, depende na po sa inyo kung medyo taasan nyo po ang 150 ampere. Kasi nagbabase po ito ngayon sa wire na gagamitin mo. Itong 144, hindi ka pwedeng bumaba pa dyan. Kasi pag nagpulot ito sa 80%, madali lang mag-trip ang main breaker mo. Kaya, mas maigi.
Tapos mataas kunti dito sa 144. So ngayon, ano bang mangyayari dito sa 150 ampere? Saan ba ito nakalukit? Dito mo po ilalagay ang 150 ampere mo na main breaker. At saka po nakalagay po ito sa panel board na single type breaker. So dito yan nakalagay. So dito natin ilalagay. So 150 ampere. Ito ngayon ang main breaker mo. So main breaker lang ibutan natin lagay. So nakalagay po yan dito sa first floor. Dito sa 150. So siyempre kailangan mo anong klaseng wire ang gagamitin ngayon sa 150 ampere. As a line set pa lang patungo sa service entrance dito. Ito yung entrance, service entrance. Dito po ang line side at dito naman sa baba ang load side. So ang wire na gagamitin mo is number 01 na po ang gagamitin mo. So ilan bang value sa 01 sa number 0 na AWG? So ang AWG na 0 na wire po aabot po siya sa 170 ampere. 170 ampere. Kung THHN ang gagamitin mo. So, THHN. Kasi pag TW ang gagamitin mo, medyo bababa po ang ampacity dito sa zero na, number zero na wire, EWG. Pero pag gagamitin mo naman po ito sa metric, kasi hindi naman makikita sa floor plan ang mga EWG, metric po ang gamit doon. Kaya kung sa mm squared mo gagamitin ito, 50 po ang wiring na mm squared. So ito po ang wire. So magkapareha lang po yan. Sa EWG lang ito, ito sa mm squared. So may ampacity po ang 50 mm squared na 170 kung THHN ang gagamitin mo. Kasi kung TW yun, medyo mababa kasi 60 Celsius. Ito, 90 ito pag THHN. So yun ang kaibahan sa wiring, sa wire na gagamitin. Kaya dapat naka-THHN ka para safe yung wire. Mataas ang ampacity. So ngayon, paano ba siya iwa-wiring? So siyempre, kung ano po ang line set mo dito sa taas, ganun rin sa baba. Pareha po ang wire na gagamitin mo. So 50 mm squared. So ngayon, paano ba yun itatapping sa 60? Dito sa individual. So ang gagawin mo dito sa wiring mo, simple, meron kang kinatawag natin cable tray o kaya yung PVC conduit patungo doon sa first floor, second floor, at saka third floor. So dito yan dadaan. So dito. So bawat floor po, talagang meron kang pull box na gagamitin. So ipagpalagay natin, nandito yung pull box mo. Yan, dito. Dito, nandito rin sa first floor. So yung wire na 50 mm squared, patungo yan sa taas. Tapos, sa bawat floor, doon po magtatapping ang 60 ampere mo. So, yung 60 ampere natin na number doon, gagamit ka dito ng number 6 AWG. Pag sa metric naman, magiging 14 po ito, 14 mm squared. So ang pagtapping po dito, yung wire na patungo dito na 50 mm squared, dapat by pull box po kayong ilalagay. Tapos ang pull box po, doon po magtatapping yung number 6 mo na wire dito sa 60 ampere na panel board. Itatapping mo ngayon dito sa 50 mm squared na patungo dun sa taas. Ang pagtatapping po, doon mo itatapping sa maglalagay ka talaga ng pull box kasi malaki na po ang wire sa 50 mm squared. Tapos ang pagtatapping po dito sa wire. So ang mangyayari po dyan, dito yun papasok ang number 6. Dyan. So may box rin dito, 6. Yung 50 mm squared po dito na wire, dadaan po yan sa pull box patungo sa taas. Dyan po magtatapping yung number 6 natin na para sa 60 ampere. So makikita mo, tapos ang gagamitin mo, hindi ka mag-splice. Kasi may kalakihan po ang wire, hindi mo yan pwede basta mag-splice. So ang gagamitin mo dyan, gamit ka ng solderless. So ipakita natin, ito yung solderless. Kung ano pong size na ginagamit po sa wire, yun rin ang bibilin mo na ito na solderless. So 15 mm squared rin ang gagamitin mo. O yung number 0 na wire na gagamitin. So ito, pakita natin na ito po ang solderless para hindi ka
mahirapan mag-tapping dito sa second first floor, second floor, third floor sa wire patungo doon sa third floor. So ito po, ilagay mo ito sa wire tapos isaksak mo ng nakagito yung nut. So hindi ka na mahirapan sa pagtatapping sa malaking wire kasi gagamit ka ng solderless. So kung gusto mong malaman ang total maximum mo talaga sa bahay mo, isali mo yung lighting, yung outlet, lahat ng appliances mo. Itotal mo lahat yung power mo sa wattage sa bahay. Tapos i-divide mo sa voltage. Pang lumabas po ang total load doon sa amperahe mo, yun po ang maximum load na ginagamit mo sa bahay. Sabihin natin ang lumabas doon 60 amperes. So hindi rin ibig sabihin na 60 ampere rin ang min mo. Medyo taasan mo na rin ng 50% para sure na hindi yun basta mag-trip. Huwag mong i-label ang total load doon sa amperahe na total. So ngayon po, i-drawing natin itong single diagram natin sa three-story na building. So dito po ngayon, dito sa taas, ito po ang service entrance natin patungo sa poste, yung main line. So service entrance. So ito naman po yung main breaker natin sa baba na 150 ampere. Ito namang circuit breaker dito, ito po ang sinasabi natin na first floor, po second floor, ka third floor. Siyempre, yung wire dito na ginagamit natin, so makikita mo dito, 50 mm square po. So, 2 wires po yan ha, 2 wires. So, ang gamit, 50 mm squared. So, kung 50 mm squared mo, ang main line mo, dapat sa baba, sa load side, ganun rin ang gagamitin mo. So, makikita naman dito sa, pinakita natin sa baba. So, dito sa baba, 50 rin dito. 50 mm squared. Tapos, patungo dito sa baba, ito yung sinasabi natin na 60 ampere. So 60 ampere po ito. Ito rin 60 ampere. So ang wire po na nanggaling po dito na nakatapping dyan sa 50 natin, simple, ang nakalagay po dito, 14 mm squared. So pareha po itong tatlo. So naka 14 mm. So yan, makikita mo po dito. So ito po ang single diagram. Tapos dito naman sa baba, so isali na lang natin sa baba. Ang branch mo dito sa 60, simple, yung sinabi natin na meron kang lighting. So, dito na naman sa baba. Yan. So, ito yung lighting. L. Tapos, meron kang outlet. So, business outlet. Tapos, iba pang branch. Yung gagamit ka ba ng heater. So, dito naman sa baba, simple, kung lighting ka, 15 ampere ang gamit mo. So, kung 15 ampere ang ginamit mo, dito sa taas, ang gagamitin mo, 2.0 mm squared. So, 2.0 mm, yung sinabi natin na 14, number 14 in WG. At saka dito sa 20 ampere naman na breaker, 3.5 mm squared. At ipagpalagay na lang natin na gumamit ka ng oven dito sa 30 ampere. So, yung wire mo dyan is 5.5 mm squared. Ganun rin po dito sa load side. So kung 2.0 dyan, dito sa baba, 2.0 mm squared din. At saka itong 3.5 sa outlet mo, so 3.5 rin dito sa load side. At saka ito, 5.5 mm squared. So dito po sa taas na makikita mo, hindi naman wiring ang makikita mo dito kasi naka-plug in po ito sa panel board. So hindi mo na kailangan mag-wiring dyan. So pinakita lang natin yung size wire kung sakaling naka-surface type. Dito lang sa baba sa load side, yun ang susundin mo talaga na 2.0 mm squared at saka outlet 3.5 mm squared. So ito, hindi na natin dagdagan, baka lalo pang gugulo itong diagram natin. So ito po, makikita nyo na yung basic na sinasabi natin sa pagwawiring. So mga loads, hanggang dito lang muna tayo sa susunod na naman. So pagki-comment na lang doon sa baba kung may hindi po kayo naintindihan po sa mga diagram natin. O medyo nalilito po kayo. So hanggang sa muli at maraming salamat po sa panonood.